Hello? Morning. Oh, yes. Oh, narinig kita. Mayno, Okay, thank you. Janice. Yes, Last Jenny. call. Okay, Mayno, your location, Janice. Las Piñas po, attorney. Oh, anong problema natin? Yun nga po, like what I've said, nagsampa na po ako ng case noong 2015. So, agad-agad naman siya nabigyan ng order ng court. So, Sino dinemanda natin? yung tatay po ng mga anak ko. Pero hindi po kami kasal, attorney. So naging boyfriend mo, tatay naging anak mo na kayo. Dati. Live-in partner pero hindi po kami kasal. Okay, so tapos anong problema? Anong dinemanda? Lumabas naman po yung order ng court na kailangan niyang magbigay ng sustento every month. But so, since anong nature ng kaso na final mo? Anong nature ng kaso? Actually 9262. Kaya lang ang lumabas base doon criminal case or civil, yes po. Civil case. Kaso po, attorney, lumabas sa case, ano ba yung isa? 7610 ba yon? Yun ang child nakalagay abuse. Dun. Child abuse. Okay. Yes, yun po. Tapos, yung kaso mo, pending ngayon, hindi sa piskalya, but pending ngayon sa court na. Tama? Opo, kasi may compromise na kaming pinag-usapan eh. Kaharap kaya yun. Tanong dyan, saan ba kayo nagharapan? Sa RTC lang po, attorney. RTC na hindi na sa piskal? Hindi po, opo. Okay, tapos anong development ng kaso? Nakailangan nga po man niyang magsustento kaso ang nangyari since 2015 hindi pa rin siya nagsusustento until now. So ang okay. Pagkakaalam ko baka super tagal na nung yung kaso mo na dismissed na ba ang kaso? Provisionally dismissed or ano kasi sabi mo nagpermahan kayo. So compromised na ba 'yan na dismiss ang kaso or ano? Parang ganoon na po attorney para kasi may gusto na po siyang mangyari na umagri ako na umagri. Final dismissed na ba ang kaso ng kaso mo or only provisionally dismissed? Provisionally ang pagkakaalam ko kasi lang. Kasi kung provisionally dismissed yan, pwedeng buhayin yan. Opo. Mag-file ka lang ng motion sa court with your statement na hindi na tinupad yung kasunduan ninyo sa compromise agreement. Yan, pwedeng buhayin ang kaso. Kasi yung pag-dismiss ng kaso, hindi pa naman permanent yon, kundi temporary lang yon, subject to certain conditions and period kung kailan mo pwedeng buhayin yon. So ang tanong dyan, when na-dismiss ang kaso or the provisional dismiss, then kailangan mag-file ka ng motion para mabuhay ang kaso mo to reactivate the case on the ground na yung accused failed to comply yung tinatawag ninyong compromise agreement. Pero attorney, ano po yun? Wala namang kinalaman yung haba nung panahon kasi 2015 ba yun eh? Baka mamaya to 2020 na ngayon, baka hindi or na ako. Kasi normally, 2 years lang yan, ha? 2 years opo. Lang. Pero depende yan kung ang court nag-file na ba ng, nag-issue na ba ng order na final dismissal na. Kasi kung final dismissal na, ay, hindi mo na pwedeng buhayin yon. So I think you need to go to the court, kunin niyo muna ang latest order ng court kung ang kaso mo, provisional dismissal ba as of today or permanent dismissal na. Kasi pag permanent dismissal na, so hindi na pwede mo ang buhay ng kaso. Okay. Salamat, attorney. Thank you so much. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203 and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag or through Viber or WhatsApp. 0917-329-5353. Repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page po natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page po natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.